Naisip ako magnegosyo at nagpalagay ako ng piso wifi. Bali itong araw to ay ilalagay na yung piso wifi sa bahay nila babe. Nalaman ko kasi na marami daw tao dito at mga bata. Kaya naisipan namin ng girlfriend ko na magpalagay ng piso wifi at magnegosyo. Dahil sabi nga nila, walang masamang sumubok. Kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman. Nang pagkarating nga nila ay agad din na inassemble yung piso wifi. Bali ang una nilang ginawa ay nanapan nila ng signal yung TP link. At dito nga nilagay sa may second floor ng bahay nila babe. Hindi naman masyado mataas. Kailangan lang sa pagkabit ay sakto lang. At ang range ng signal ay 100 to 300. 300, ganun daw siya kalayo. Pero depende yan kung meron na kaharang na puno at mga bahay. Kaya kung open area, kahit malayo, ay makakasagap ng signal at makakakonek pa rin sa piso wifi. Nag-usap nga kami ni babe na kahit malayo ako, itry namin magnegosyo. At total naman ay nandyan siya. Siya na lang mag-manage ng aming negosyo ng piso wifi. Nang nalaman nga ng na mga kapitbahay na magpapakabit kami ng piso wifi sa bahay na nila babe, tuwang tuwa sila at excited na silang gamitin ito. Dahil sabi nung iba daw ay nag-load sila at nauubos daw kaagad. Pero dahil sa piso wifi, mas tatagal yung oras at bilis pa ang signal. Alam niyo ba mga repa, kahit nasa abroad ako, naghahanap ako ng paraan kung ano bang dapat gawin. Nag-iisip ako na kahit nandito ako, gusto ko magkaroon ng negosyo na kahit papano sa paunti-unti ay nakakaipon. At ayun, naisipan ko nga magpalagay ng piso wifi sa bahay nila. Dahil halos ngayon ay cellphone ang ginagamit at internet. At siya nga pala mga repa, itong piso wifi na to ay pinasadya ko. Dahil inalam ko kung ano ba ang makakasira sa piso wifi, nagpa-upgrade ako ng mga pyesa. Nag-request ako ng mga sikat na pyesa at pinakibit ko sa kanya. Mas pinatibay ko para safe ang system ng aking piso wifi. Alam niyo ba mga repa, na dapat kapag dinegosyo tayo, alamin dapat natin at pag-aralan kung paano natin patakbuhin ang ating negosyo. Dahil ang pagdinegosyo ay hindi biro. Kailangan niyo munang alamin ng lahat kung paano kumita at kung ano ang ikakalugi natin. O ayan mga karepa, at dito nga ay tinetesting ng panda ng piso wifi. Bali dinedemo na nga kay babe kung paano to gamitin. Nang ganon ay siya naman ang magtuturo sa mga maguhulog sa ating piso wifi. Dahil nga hindi pwede iwanan sa labas, nagpagawa kami ni babe ng cage sa kuya niya, sa pinsan at sa papa niya. Sakto nga mga karepa ay marunong silang gumawa at kompleto sila sa gamit. Bale dito nga ay malapit na matapos yung cage na pinapagawa namin. Inaayos na lang at kinakabitan ng pintuan sa likod at nilalagay na rin ng harang sa may harap para mas lalong safe kahit iwanan at matulog ka magdamag. Dahil tapos na nga lahat at okay na, nanapan nila ng pesto kung saan nila pwedeng ilagay yung piece of wifi. At ang sabi ng kuya ni babe, dito na lang daw ilagay sa may bintana at isasabit na lang. syempre sa mga tumulong at gumawa ng cage, maraming salamat po. Bibigyan natin sila mga karepa, dahil bago pa lang to, hindi pa nila alam kung ano ba ang dapat ihulog sa ating Peso of wifi. Kaya agad nagpa-print si Babe at idinikit niya to sa may pader. Bali ang mga nakasulat dito ay ang mga pwedeng ihulog tulad ng mga old coins at mga new coins. At sa baba naman ay makikita nyo kung ano ba ang mga oras. Depende sa mga ihulog nila. At syempre, pwede nang gamitin ng ating Peso of wifi. O ba diba? may mga naguhulog na at may bena naman na tayo kaagad. Oh, tas pindutan mo yung Yeah, Balik na ng umaga ay kinabit na ni Babe yung tarpaulin para makita ng mga kapitbahay nila na mayroong piso wifi sa bahay nila Babe. Sa ngayon mga karepa, ay medyo mahina pa to dahil bago pa lang at umaasa ako na lalakas pa to. Syempre magpray lang at magtiwala. Ako nga pala si Frederick kung hindi niyo man natatanong nung hindi pa ako nagsisimula sa pagbablog, puro negosyo talaga ang nakatatak sa isip ko at marami na rin ako sinubukan negosyo at hindi ako tumitigil hangga't hindi ko nakukuha yung negosyo na talagang para sa akin. Kung isa ka rin sa sumubok magnegosyo at hindi rin tumagal, try ka nang try ma karepa, huwag kang susuko. Dahil sa pagninegosyo, kailangan mo talagang sumugal. Darating din yung swerte mo at huwag kang titigil. Kung baka sa negosyo, merong matumal at meron din mabenta. Kaya kailangan maging handa na lang tayo sa mga ganong bagay. At sana mga karepa, marami pa maghulog at gumamit ng aming piso wifi. At siya nga pala mga karepa, sa mga gusto pong umorder ng piso wifi, i-chat nyo po sa Facebook si Ma'am Divine. Pero ilalagay ko po sa may comment section yung link ng Facebook nila para agad yung mahanap. At bago matapos ang video na to, pa-share naman ng vlog ko. Maraming salamat but